hindi naman kami excited, no? Ang aga namin dito. 10:15 pa lang, andito na kami sa McDo. Serious? Ayun na. Ayun na. 321? 20 minutes lang ang pagre-redeem. Hala, bilis naman na. Ayun, nabili. Pero init-init pa galing ATM. Unang sahod niya, budol agad. At least may remembrance ka sa sahod mo. Para sa bayan ko. Para sa ekonomiya ng Korea. Para sa ekonomiya ng BTS. Oy, si ate naka-claim na siya. Sana all. Ayan na. Let's go! This is the moment. Okay lang po videohan kayo. Bias, tsaka yung bias record niya. Cookie. For take-out, habol namin yung box, tsaka yung papel. Tapos nare-refer today's video. Yung pinili kong sauce, Cajun, barbecue, tsaka manong sauce. We make sauce. Thank you. Thank you. Urgent. Puro mga happy meal, oh. Puro happy meal nga eh. Tumataginting na 550. Sana ito rin ginawa nilang 2021, no? Let's go! My stupid. Oh no. Thank you. Ito na yung nabudol. Yan. Saan mo na? Hidden! Uy! Sino yan? Si Jimmy. Bias record niya. Ay, bayas. Bias. Oh. Si J-Ho. May ano pa siya ngayon. May maskara pa siya. Set me free! Ganpak sa akin. Pag-asa ko ba yan? Yan. Tadam! Si Cookie. Bakit si Cookie? Wala. Para kami bunso. You are the cause of my euphoria. Dapat nag-euphoria siya. Yeah. Set me free. Kung may motivational rice, meron ding motivational nuggets. 550! Pero okay lang. Masatisfy mo lang yung pagiging ng fan girl ng BTS. Okay na yan. Kaya mapupurga kami ngayon sa nuggets. Sabi ko nga yun sa counter, pwede mo huwag munang lutuin. Kami na magluto. Para anytime na gusto namin mag-nuggets, meron. Hindi pwede daw kasi nasa standard siya. And then, tikman natin. Lasang malabo ako makapunta ng concert sa Tagal. Tapos na sila ma-enrelease. Ito, motivational sauce. Kaya namnamin natin. Namnamin namin yung 550 kasi unang sahod ni Chesa sa barangay. Dito napunta. O diba? May story yung niya, yung sahod niya. Kung ipapa-auction yan, malaki na yung value kasi may story. After 20 years, may story to. Itong kauna-unahan kong sahod, diba? Kaya huwag manghinayang kasi yung memories, hindi mo maano yan. Ibabalik. Unang sahod sa SK Barangay. Tapos yung mga unang sahod ko ng trabaho ko, kay mama ko naman binigay. Ngayon sa BTS naman, Unang sahod niya, budol agad. The design is very budol. design is very magastos. Okay lang yan. Ang mahalaga, masaya tayo. Wala tayong inagrabyadong tao para makabili ng ganito. Kaya minomotivate namin lahat ng mga sangkatauhan para makabili ng ganito. Mag-ipon, magsipag. Ganun lang yun. Huwag mambudol. BTS lang pwedeng mambudol. Pero happy budol. Kaya nasa Happy Meal sila. Naisip ko yun. Ganun, nakakapatalino talaga yung nuggets ng McDo. Very funny. Har. 30 perasong nuggets. Purga talaga kami dito. Yung dalawang anak ko ang matutuwa dito kasi favorite nila yung nuggets. Akin yung price. Bala sila dyan. Basta kailangan sealed with the kiss. Charot. Landahanin mo. Pera yan sa future. Puro pera. Ayan. Ayan. Hey, guys. Jiminy. Si Jiminy. Yay. Basta pinipindot yun. Nabubuksan ba ito? Nabubuksan. Hindi. Dali. Paano siya pipindot eh? Yan, ganun lang ata.
Ay, Diba? Ano ba? Ano yung tsura kanina? Isa ba? Bayang. Si Mang. Nakatuwad pa si Mang. Hindi pa siya nag-unmask. Hipster kasi siya eh. O, speed Hipster siya. Ay, nag-i-spin siya. Wala pa yung Nag-head spin siya. Dancerist kasi siya. Yan yung bias niya. Bias ko, si Gio. Ito ang bias maker ko, si Jimmy. Ay. Parehong dancerist. Paksa natin si we are the dream. Ganon. Button yung buntot niya. Na? Pipindutin natin. Ganon. Ganon. Pipindutin natin yan. Parang iba yung nasa isip ko. Dapat sa Parang boxing reminded ako for today's video. O, ganyan. Dapat si JK yung post niya dun sa sa Calvin Klein, hindi nakaganon siya. Di ba? Hindi ka nakaganon, dapat si si Cookie. Si Cookie. Tapos palit pa rin ulit natin si Cookie. You are the cause of my euphoria. Euphoria. Tapos na. Ayan. Ito, may purpose yan, di ba? Para silang train. Kailangan sama-sama pagkakasunod. Yan. Together we stand, divided we fall. Parang ganun. Tapos dito-dito natin. Kulang pa tayo ng 4 para umandar na yung train natin. Yet to come, yeah. The moment is yet to come, yeah. Run, bullet move, run, bullet move. Naglaro yung bata. Nakpapalitan mo ng barbecue sauce to. Ano naman? Sige na. Sige na. Ikaw na. Dali. Sabihin mong vlogger nanay mo. Gamitin natin yung vlogger card natin. Yan ang OA. Pay mo. Putik. Sabi na, pakialam namin kung vlogger. Sabi mo, content creator yung nanay mo. Dali. Oh, ito na. Ano sabi sa'yo mo? Wala naman. Tiningnan ko lang siya to. Sabi ko, vloggerist to. Paano tingin ka? Tinignan ko lang siya ng ano. Paano tingin sa vlogger? Nakaganito. Nakingi ka pa ng gravy doon lang. Ikaw naman. Bakit ba? Ba't ka ba nahiya? May kasalanan ka ba doon sa counter? Tatapago natin. Sabihin mo, tiktokeris yung nanay mo. Dali. Dali, influencer yung nanay mo. Sabihin mo, tiktokeris yung nanay mo. Ako yung nanay ko ma-art. Yung sa'yo na ano, throw it back. Sabihin mo yung nanay mo nagto-throw it back hamon tsaka Pag hinanap nagtitwerk. kanila talaga. Oh. Ano sabi? Oh, sinabi ko lang, I can buy you, your friends, and this club. O, di binigyan ka agad. Binigyan ka agad ako. And this chicken nugget. Sinabi ko pa nga, OT7 ako, ha? To set. O, wag seryosohin, charot-charot lang yan. Okay. Thank you. Thank you, Macdo. Thank you sa pambubudol. Charot. Bakit na? Okay, guys.